ang daming disadvantage yan, alam nyo? Yung iba gigil na gigil eh. Tumawag sa kaibigan. Ay, kumari! Nagsabi, power! May nakita ko. Yaman tayo dito. Kuha ka ball pen! Kuha ka ball pen! Kuha ka... papunta! Oh, sige, sige, sige. Mamadali mo. Sunod ka! Sunod ka ng binog-binog! Ayan, dalawang binog! Tapos dalawang linya! Ano, kumari? Ikaw yan! Ikaw yan! Nagkakaintindihan ba sila? Mag-invite ka. Dali mo dito. Iba yung telepono. Ang telepono ginagamit dyan sa cellphone pang invite lang. Huwag ka mag-discuss ha. Ito ba? Isa mas matindi. Naku, mare! Magpilog ka dali. Ang daming bilog-bilog. Grabe. Sunod ka na isang bilog. Guhitan mo dalawa. O kaya ano pa? Dalawa pang bilog. Kapag nagpipresent sa telepono. Basta mo si Paring Ipet. Uwi na. Uwi na. Tatakip na mata si Benzo. Sorry bro na. Sorry pastor. Ikaw ang pastor na may kasalawahan eh. Okay. Invite. So, invite lang. Alam nga, napakadaling negosyo natin. Kung alam nyo lang. Mag-invite ka lang. Mayroon ba mag-invite? Oo, mahirap. Pero, madali lang yung pag gusto mo. Yes. Hindi man ikaw mag-explain eh. Advantage kayo kapag may center sa lugar nyo. Kaya kung ang lugar nyo ay isolated, gawa kayo ng paraan na magka-office. Napakaganda na may office tayo. Number 2, nalalayuan ka sa office. Siya tumalayo. Ito ang pangalawang gagawin mo. Wala kang ibang choice kundi pag-aralan ang home plan at ikaw ang mag-present. Wala kang choice eh. So, dalawang option mo. Mamili ka. Mag-invite ka o pag-aralan mo ng maagang panahon. Pero, take note po ha, yung nag-i-invite, wag forever invite ha. Time will come. Eventually, matututunan mo din yan. Sa 10 beses at 50 times, suba namang madinig eh. Kasi pag nag-invite ka po, kasama mo kasi yung in-invite mo eh. Hindi kasi pwede yung, ay punta ka doon ano, punta ka doon sa Ortigas, punta ka, dapat kasama ka lagi. So eventually, sa ayaw mo sa gusto mo, matututo ka. Lalo na kapag 100 beses mo na nadinig ang presentation natin. Okay? Ngayon, ito'y pang-umpisa pa lang. Actually, nakahati din sa dalawa yan. Ang tawag dito, ito yung ating marketing. Ang pangalawa, yung retaining. Ito yung nakapasok na siya. Oh, mahalaga kasi yung ating retaining. Ito yung training natin. Ngayon, meron tayong dalawang gagawin. Number 1, yung training. Sir, ay man sino magte-train? Hindi mo trabaho ang mag-train. Mali pa lang kung gusto mong maging umattend ka ng train the trainers sa intensive training natin. Okay? Sino magte-train dito? Yung ating mga leaders or speakers sa mga centers. Ano ngayon ang trabaho mo? Ang trabaho mo lang ay mag-monitor. Mag-follow up. Yun ang trabaho mo. Para ma-retain ang grupo mo. Baka naman pati yung pag-monitor at pag-follow up sa speaker mo iasa. Hindi po. Ha? Tama. Sa'yo na yan. Ikaw na yan. Yeah, ikaw na yan. Alam niyo mga kaibigan, ito pinipresent natin. Napakasimple lang. Pero very powerful ito. Very powerful. Yung iba, mga kaibigan, ito na, tulad ng sinabi ko kanina, eh parang hindi mo kumikita. Parang hirap na negosyo. Parang nagpapagod lang ako. Hindi mo nagreklamo kasi napapagod daw siya. Alam niyo mga kaibigan, kahit hindi ko mag-OPI, mapapagod ka pa rin. Yes. Nakakaramdam ka ng gutom. Gutom na gutom ako, nakagutom ka rin sa OPI. Kahit hindi ko mag-OPI, magugutom ka din. Yes. Nakakapuyat pa rin itong trabaho ito. Eh kahit naman hindi ka mag-OPI, pumupuyat ka din. Kaya hindi ho yan excuse. Tama? Now, tuloy tayo. Nag-take note pa kayo? Yes! Okay, good. Now, ganito. Ito pa ang isang babaguhin natin na terminology. Hindi na tayo gagamit ng salitang recruit. Ang gagamitin na natin na terminologies ay sponsor. Anong pagkakaiba niyan? Pag ikaw kasi ay nag-recruit lang, walang attachment, walang personal attachment. Pero pag ikaw ay nag-sponsor, ano ba sa Tagalog ang sponsorship o sponsor? Ninong-nina. May personal attachment. Pag sinabing ako ang ikaw ang ninang ko, ikaw ang ninong mo, mula nung isilang ka hanggang sa mamatay ka, ninong mo pa rin siya. It's a forever, a permanent relationship. Siya ang iyong second parent. O diba? Alam niyo ito mga ito? 2 words lang yan, pero very powerful yan. Kasi kapag recruit lang, recruit kita. Nang nasa mukha niya, ay 440 ito. Kita 440. Pares, 300. Diba? Bahala ka na. So walang personal attachment. Now, ganito po yan, mga kaibigan. Puro practical kung dinidiscuss ko, ha? Mga pointers to. Ikaw ito. Ikaw yan. Ito yung iyong sponsor, si A. Okay? Si A, mga kaibigan, di ba ito yung friend mo, nag-join siya? Hindi pa niya kaya mag-explain. Hindi pa niya kaya. So, ano ang responsibility mo at as your sponsor ni A? Pag si A po, take note ha, pag si A po nag-invite ng friend niya. Sino magpe-present dito? Ikaw. Hindi siya. Siya lang ang magbe-bridge. This is very important. It is your responsibility. Whatever happens, ikaw, yung invite ni A, yung direct mo, kailangan mapag-join mo si B. Very important yan. Kasi pag si B hindi nag-join, mark my word, ilang buwan, wala na si A. It is your responsibility na yung direct niya, ma-convince mo makapasok. Ngayon, alam niyo po kung bakit? May dahilan. Kasi ang mga tao, halimbawa si Sir Leo, yung kauna-unahang pumasok sa utak niya na kaibigin na iimbitahan niya sa OPI, yon ang alas niya. Ibig sabihin yun, nasiling na yun ang kanyang agila. Yun yung alas niya. That this is, yung unang tao na i-invite niya, yun ang best person para sa kanyang business. Kung yung best person, hindi nakatulong si upline na mapajoin, dahil siya ay immature pa sa business negosyo natin, manghihina siya. Kung itong best na tao ito, hindi ko napajoin, how much more did that? Kaya very critical ito, mga kaibigan. So it is your responsibility. Hindi lang siya ang mapajoin mo, pati yung unang direct mo. At kung masipag talaga kayo, Talagang you love your downline.